FM News. Palarong Pambansa 2025. Update. Idol Lawrence, please come in. Nagsaritan iti maysa kadagiti delegado iti Palarong Pambansa 2025 ni Mr. Frenchie Botoy basar iti agvay-viral a post na iti biyang ti Facebook ket ditoy nga imbaga na akas bilang maysa kadagiti delegado iti Palarong Pambansa ket kan kanayon nga usarin iti bado nga ada iti tatak na akaraga kunana asaan laing a lugar daytoy iti mapano di ket daytoy iti nagapuanda ditoy daan nakasursuro ti respeto kinasayaat ken panagpakumbaba ngem idi nga ada iti maysa a tao a nagpost iti pamerdi iti Ferdinand E. Marcos Stadium ket natamaan da amin aglalo ket daytoy ket taga Caraga imbatad na ati opinyon ni Miss Dalia Absidi ket Simob Sobran ken nangiparok at ti Caraga region iti sarita da mainayg iti daytoy nga issue inlayon na akabayatan ti panagusarda iti bado a Caraga ket mariknada asab sa bali iti panagkita ti tao kadakwada ken adda dagiti mangmaganda asar sarita ken makita iti mata dagiti tao nga arig na ibagbagada ti ay taga Caraga isuda dijay kunana akayat na nga ilawlawag ti pasamak ngem awan iti mabalinan na iti dayta agundaway ngem numan pay kasta ket saan na nagbalo iti panagsa nga ili kadakwada dagiti pada tayo nga Ilocano marikriknada iti espiritu ti kina Ilocano tayo no pay kasta ket imbatad na nga agtultuloy iti panagusar na iti Caraga iti puso ken riknada ken inlayon na nga iti kadalaban napatpateg nga medalya ket iti pudno a balay ket ada iti kinapakumbaba panangtalyaw iti utang anay baganakem ken iti panagdayaw dagiti pada at tao. Dapat lang hindi pwedeng lahat naman tayo as again second to my opinion the last time that beauty is in the eye of the beholder but try to think of it you're a visitor. Ang pangit naman pakinggan kung aguyaw ka di ba again bisita pa rin natin sila let's not forget about that. Naging issue ito kasi kinagat ng madla. Okay? Yes. And the only thing that we can answer yung mga bashing like this one or there is to give them right information. No? Ganon dapat yung nagagawin natin at sana'y nasundan ninyo kung paano yung ginawa natin mismo. Binigyan lang natin sila ng impormasyon. Ganon lang. And no comparison. You cannot compare the beauty of Marcos Stadium. You cannot also compare the beauty of Caraga Negros Occidental Agusan del Sur or anywhere else in the Philippines. May kanya-kanya yan. Unique ang kanilang architectural designs. Yes. Sa atin dito, Social William T. Kaya yung paglagay ko lang sa pangalan niyang si William T yan, ibang klaseng design na yan. Like for example, itong ating SM na tinayo dito sa Lawag City, ibang klaseng SM design yan. Yan ay pagtatayo kasi ang SM ng mga architectural projects nila, tinitignan nila yan. May feasibility studies, suit analysis, culture, flow ng traffic, visibility, lahat-lahat yan. Tignan mo, dalawang mukha niya. Okay? Meron siya dito yung frontal dito sa side ng Airport Avenue at meron din siya doon sa side na nasa bridge para makita siya. So inaral lahat yan, lahat ng mga designs na yan. At saan ba pwedeng may hangin or doon sa malapit sa, kaya ang kanyang theme park ay nandun malapit sa ilog. Okay. Yan. So naplano yan, architectural development. And kasali po yan sa mga urban plannings. Nawala tayo dito sa Lawag. And hopefully, the next administration, lalo-lalo na ay magaling sa construction yung si Mayor-elect James Brian Alcid, baka ba at tandaan po natin natatayo na rin ang Mega World dyan sa ang tawag dito, malapit sa Fort Ilocandia. So pag sinabing Mega World, ang tatayo nila dyan ay town, parang mini town kumbaga kung nakapunta na kayo sa Mega World and everything. And after that, dahil magtatayo si Mega World, na-challenge naman ngayon si SM at magpapatayo din siya ng another building. So it's either hotel ng SM. So just like in Davao, meron silang hotel and other areas parang ganon. So developmental projects para pa lang sa pag-unlad ng Lawag City,
dito na natin masasabi na ready na for smart city ang Lawag. Yan. Ang tanong, ready ba ang iyong bulsa? Yeah. Amang Glenn, apay awan pa awan na ta, awan pa sweldo mo dito pa. Di ka pa makasweldo at ilalaing mo ngamin at naganan tapno na-plaster kanto meten apong Glenn. Okay. Kasa ka makasen eh. Okay, go ahead, Idol Lawrence. Conscious na tuloy. Okay, dahil tiya damag para iti IFM News, Idol Lawrence Corpus Martinez, tatak, Aramen!